Hey, welcome back mga trip. Narito po tayo sa Boracay at ating papasyalan itong mga patok dito, yung mga boat party. At dito po dumaraan yung ating mga turista papunta dyan sa boat na yan. At i-share ko sa inyo ang mga kaganapan. Pero kung bago ka pa lang sa channel ko, so please subscribe na, i-click mo yung bell na yan para i-update ka ni YouTube sa mga latest video vlog na pinopost ko. Paki-like, share, comment lang, and do not skip ads. So di na ako magtatagal mga ka-trip. Pakita ko lang sa inyo ang mga kaganapan kapag may boat party. Pero bago po yan mga ka-trip, intro muna. So yung mga ka-trip, nakikisaw-saw lang tayo sa ganda ng Boracay, ganda ng tubig. So kung gusto nyo mag-avail dito ng mga boat party, boating, meron po ditong activities, registration kung magkano, pero wala pa akong idea mga ka-trip kung magkano pa. Mga trip, tingnan natin itong boat kung saan dito sinasagawa yung mga boat party. Magdalayag siya, iikot sa dagat ng Boracay. So ito yung itsura niya mga ka-trip. So yan mga trip, wala, pumasya lang naman tayo dito. Ganito ang mga kaganapan kapag merong yung sikat dito ngayon, yung boating party, boating party pa. A few moments later.
later.